morning guys. We have here a Sharp CRT color TV, a snow power, dead set, no power,
pagkamatay ng isa sa autopsy ang kanyang mga labi. Samantala, nakuha na naman ng 12 grams ng cocaine ang kanyang boyfriend na si Julian Ongpin na kasama niyang nagbakasyon. Eto na mga Dapper Cats, red balloon or blue balloon. Kahit ano pa yung